Higit po na 3,000 na magsasaka sa San Nicolas, Pangasinan tatanggap po ng libreng binhi ng palay para sa wet cropping season. Para sa detalye, kasama natin Idol Aison Muyano. 104.7 IFM Report. Nakatakdang ipamahagi sa 3,466 na kwalipikadong magsasaka sa San Nicolas ang libreng hybrid at inbred rice seeds bilang paghahanda sa 2026 wet cropping season. Isasagawa ang distribusyon bukas, Hunyo 30 at Hulyo 1, 2026 sa Municipal Auditorium. Kabuuang 3,502 hektarya ng sakahan ang inaasang makikinabang sa programang naglalayong mapataas ang ani ng palay at mapalakas ang produksyon ng agrikultura sa bayan. Sistemang first come first serve ang pamamahagi ng mga dekalidad na binhi ng matiyak ng maayos na proseso ng distribusyon sa mga benepisyaryo. Pinaalalahanan naman ang mga magsasaka na magdala ng mga valid ID at tsaking sila ay rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture or RSBSA at kabilang sa Rice Seed Monitoring System upang maging kwalipikado sa pagtanggap ng libreng binhi. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.